Magandang umaga mga kaibigan Ako po si Brigadier General Johnny Macanas Armed Forces of the Philippines Retired The Blogging General Welcome po sa aking channel Ipagpatuloy natin ang pag-usap ngayon tungkol sa nagaganap na digmaan Hindi lang sa ating bansa sa Pilipinas Diyan sa Israel, uh, Gaza, Palestina, sa Arab Conflict, antagal na yan Sa buong mundo uh, halos lahat ng panig may mga nangyayaring kaguluhan. Uh, at kung um, tanong ninyo is, kailan matatapos ang gyera na ito? Ang sagot dyan is, matatapos lang ang mga pag-away na yan, ang mga kaguluhan, magkakaroon lang ng kapayapaan sa buong mundo sa oras na babalik na ang Panginoong Isus. So ngayong araw, tatalakayin ko ang tungkol sa Pangalawang pagbabalik ng Panginoon. Okay. Itong panahon natin ngayon, tinatawag na end times. Katapusan ng mundo. Uh, itong mundong ito na fallen world, tatapusin na ng Panginoon at babaguhin niya. Sa Bible, nakasulat dyan na God will wipe away this uh, present world and will create a new world. At mangyayari yan sa pagbabalik ng Panginoon. Okay. So, nasa end times tayo. Uh, at itong end times, bigla na lang babalik ang Panginoon. Yan, that's a major event in the history of mankind. At uh, sa pagbabalik ng Panginoon, may tatlong phases. Tinawag ko phase 1, phase 2, and phase 3. Okay. So, bago ko talakayin yung phase 1, phase 2, and phase 3, pag-usapan muna natin ano yung mga palatandaan na malapit na ang kanyang pagbabalik. Mabasa sa Bible, He has promised so many times that He will come back for the second time. Even our Muslim brothers and sisters sa Holy Quran, there is also waiting for the coming of Isa al-Masih, Jesus Christ. Yan, oh. Sa Jewish people naman, they are still waiting for the coming of their Messiah. Na sa atin, tinanggap na natin si Jesus Christ as our Messiah. Ang mga chosen people, they are still waiting. Uh, sige, uh, yung mahintay nila siguro yung second coming na kasi yung first coming ng Panginoong Isus, nireject nila. Okay? So, signs of the coming of the Lord Jesus Christ, mababasa ito sa Matthew chapter 24. So, pakibasa nyo, Matthew 24. So, number one sign is wars. Gera. Kaya nga kahapon, na-discuss ko yung origin of wars at uh, tuloy-tuloy yan ng gera, hindi nga talaga matitigil kasi sign of the coming of our Lord Jesus Christ. Okay? Second sign, false teachers and false prophets. Tignan mo, naglipa na ngayon ang daming mga relihiyon At sa mga relisyon na yan, nako, maraming false. Kaya, what's out? ah uh, baka nadala ka na sa false religion. Tinatanong ang aking religion, ang sagot ko, generics. Anong generics? No brand. basang ang dala ko lang ang Panginoong Isus at ang salita niya sa Biblia. Kasi, ulitin ko, uh, and, the, eh, and the last day, sabi sa Bible, many false prophets and false teachers will arise at nandyan na, naglipa na. Okay, next. Famine. Kagutom. Okay, itong COVID-19. Di ba hirap ang mga tao? Kakaroon ng gutom. Uh, and then, sa other parts of the world, may drought. Uh, may economic crisis. Kaya, nagugutom ang mga tao. So, yun. Sign yan. ng pagbabalik ng Panginoon. And then, earthquakes. Uh, It was uh, ano my data na ginader ng mga ibang uh, scientists na mula nung umpisa hanggang ngayon nakita nila na padami nang padami ang earthquakes. Why? That's the sign of the second, uh, second coming of our Lord Jesus Christ. Okay. So, kailan babalik ang Panginoon? The answer is no one knows. Uh, it's like a thief in the night. So, ang warning sa atin is, let's watch and pray. Kasi ang pagbabalik niya, biglaan. Huwag kayong maniwala, ah uh, maraming, nung una, prinidik nila na on this day, ah uh, I think, October, uh, ba yun? October 27, 1992 or 93. May prediction yan na captain pa ang rangko ko noon. Oh, maraming naniwala. Uh, binentalat ang mga ari-arian nila, nag-iipon na sa simbahan at hihintay ng pagbabalik ng Panginoon. But then, hindi bumalik ang Panginoon. So, kung kailan babalik, walang nakakaalam. It's only God the Father who knows. Yun ang kasulat sa Bible. So, let's watch and pray. And then, ang pagbalik niya, like a thief in the night. Parang magnanakaw. Okay, so what will happen? Ang pagbalik niya, phase one, ito na. Yung tinatawag na rapture. <clears throat> Ano yung rapture? Uh, babalik ang Panginoon. Mayroong sound of a trumpet. Maririnig sa buong sanliputan. At ang uh, Panginoon, nandyan lang siya sa clouds. Hindi muna siya bababa sa lupa. Makikita ng lahat. Uh, ang Panginoon with his angels. Dyan sa sky. And then, yung mga namatay na may Panginoong Isus sa buhay nila yung tumanggap kay Jesus Christ as their Lord and Savior, sila muna ang ma-resurrect and then aakyat sila to meet the Lord in the sky. And then after that, kung by the time buhay pa tayo, tayong mga buhay na totoong sumunod, naniwala kang Panginoong Isus, iaakyat din tayo ah... Uh, patas sa sky and then we will meet with the lord in the sky okay so uh, mamaya na kung anong mangyari pag nagmeet na tayo sa on the sky mamaya ko na yan itutuloy okay pag rapture time hindi lahat madadala sa bible sabi ng panginoon not all who calls to me lord lord will i accept So, tignan natin ang ating sarili kung tunay ba nga natin siyang Lord. Uh, kasi dalawa ang rule niya, Lord and Savior. Baka gusto mo lang maligtas, ayaw mo namang magpasakop sa kanya as Lord. Eh, delikado yun. Dapat, Lord and Savior. Kaya, sa rapture, hindi lahat uh, makukuha pataas to meet the Lord in there, mayroong mga maiiwan. So, diyan lang muna tayo ha. Tingnan, babalikan ko yung topic na yan. Yung rapture ano, nandun na tayo sa taas. Pag nandun na sa taas, magkakaroon ng uh, Married marriage supper of the Lamb or feast of the Lamb. Uh, Jesus Christ is the bridegroom. Tayo naman as a church, yung mga followers niya, tayo yung bride. At magkakaroon ng kasalan sa langit. Kaya marriage supper. Uh, it will be a feast. Uh, Mag-enjoy tayo doon kasama ang Panginoon. Kaya lang, hindi pa itong final na langit ha. Kasi ito, seven years. Kasi, anong mangyari sa mga maiiwan? Ang maiiwan, pag nag hindi ka nadala pataas, naiwan ka sa mundo. Buhay ka pa rin, kailang mag-undergo ng great tribulation. Matinding kasakitan, great tribulation recorded sa Bible, basahin nyo, naku, nakakarimarin na mga kasakitan. Okay? So, itong Great Tribulation, ito na yung lalabas yung Antichrist. ang Antichrist? Another topic na lang yan. Basta yan, lalabas yan. Naghahanda na ang Antichrist to take over the world within that seven years. Okay? So, itong Antichrist, yun na, lalabas na later on yung 666. Okay? Ulitin ko ha, ah. Ang mga pinili O ang mga followers ng Panginoong Isus Kinuha niya na Tapos niligtas niya na Nandun na sa Marriage Supper of the Lamb Nag-enjoy doon, Habang ang mga naiwan naman Nako mag-suffer Under the Antichrist So, what will happen during the Antichrist? There will be one world government And one world religion Yun So Ah uh, One world government, 'di ba? May mga iba't ibang bansa na ngayon na uh, nag-merge na uh, EU, European Union, something like that. Oh. So, later on ganyan, ang buong mundo, isang gobyerno na lang at isang um, ruler yung Antichrist. Okay? Once the Antichrist is in power, yun na yung lalabas na yung 666 na marka. Ang 666 As written in the Bible, it's either imarka dito sa noo o kaya dito sa uh, dito. Four hand by two. Yan. Okay. So, anong, anong gamit ng marka na yan? During the uh, reign of Antichrist, it will be a cashless society. Wala nang pera. Kaya itong COVID, nagsisimula na. Ah kahit wala kang pera, ano na lang. Ah ATM na lang o oh, ah, online na lang. cashless. Ito na nagsisimula na. Okay. So during the reign of the Antichrist, you decide kung magpatatak ka ba o hindi. Kung magpatatak ka sa 666, wala na sa Antichrist ka na. You will live. Ayan, pwede kang makabili, pwede kang mag-enjoy. Kung ayaw mo namang magpatatak, pwede, kailang mamamatay ka. Dahil hindi ka na makakabili, hindi na ka makakapasok sa mall kung wala kang mark ng 666. So, again, uh, the choice by the time is either to live or die in your faith. Kaya, kung sa ngayon, kristyano tayo, kailang hindi tayo tunay ba, hindi tayo nadala sa rapture, may pag-asa pa. Kasi during the reign of the Antichrist, at ayaw mong magpatata, that's good. Pag hindi ka magpatatak, at piliin mong mamamatay na lang, either sa kagutom, or barilin ka, or what, whatever form of death, maliligtas pa rin. May pag-asa pa rin na makakapunta ka kapiling ng Panginoon sa langit. Basta huwag kang uh, magpa-under sa 666 o sa Antichrist. So, but napakadelikado yung panaw na yan, yung 7 years na yan. Kaya ang ako, I'm uh, praying na huwag nang darating yan sa Great Tribulation, I'm preparing myself na during the rapture, automatic, magala na ako patas. Okay, after the 7 years tribulation, yun na, babalik na ang Panginoong Isus from the sky, lalapag na sa, sa lupa, together with these angels, and together with these followers. Tayo, mga mga Christians nga nadala nung rapture, bababa ulit tayo at mabubuhay na dito sa lupa for 1,000 years. Wow, matagal-tagal yan. So, itong 1,000 years, ito na, Christ the King. Kaya may tinatag na Christ the King. Ang Panginoong Isus, Billy the Christ, He will rule the earth for 1,000 years as King, as Lord of Lord. At sa panahon ito, ma matutupad na yung nakasulat sa Bible na every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord during the reign of Christ as King for 1,000 years. Okay, so, <clears throat> paano yung gira? Nako, may stop na yung gera. Kasi, pagbaba ng Panginoong Isus, with His angels, with us, yung nakasama sa rapture, ang Panginoong Isus, i-capture uh, niya si Satan, and all his angels, lahat ng mga masasama dito sa mundo, uh, especially Satan, ikukulong ng Panginoong Isus sila sa abyss, ang tawag sa Bible, o sa pinaka deepest pit. And I believe that's hell. So, 1,000 years, wala si Satanas, walang manggugulong mga demonyo, kaya magkakaroon ng perfect peace sa buong mundo. Okay? So, sa Bible, may nakasulat, yung mga tanki de daw, pipit-pitin na lang yan, gagawing pang araro sa mga taniman, sa palayan. Ano pa, yung cobra daw na makamandag, pwede ng kalaro ng mga bata. Yung mga wild animals, hindi na magiging wild. Babalik na yung parang Garden of Eden na buhay. Yun. Wow, di ba ang, ang, ganda? So, sana, yan, mangyari yan. Okay, so, but after this 1,000 years of reign of Christ, meron pang mangyari, uh, may battle of Armageddon ba, hindi ko muna ang i-discuss. So, dito lang muna ko, ulitin ko, Nasa end times tayo, yung mga signs of the second coming of the Lord Jesus Christ, very clear, Nandiyan na, wars, Paul's uh, teachers and Paul's prophets, famine, uh, earthquake. So, magkakaroon ng rapture, hindi lahat madadala pataas, may maiwan. Okay, so, paano tayo, how can we be assured na madadala tayo sa rapture? Or, kung mamamatay tayo kasi, Pwedeng mamamatay na tayo anytime at hindi pa mag -rapture. So, paano mo ma-assured na kung by that time patay na ako, how can be assured na uh, isa ako sa mga ma-resurrect na pupunta ng Panginoon? Yan lang, the gospel, well, yung, uh, yung ginawa ko. I accepted that I am a sinner. I repented of all my sins. Na hindi ko kayang iligtas ang sarili ko. Makasalanan talaga. That's number one. Number two, yung I believe with all my heart that Jesus who came from heaven uh, to die on the cross to pay the penalty of my sins, he rose again, nandun na siya sa langit, naniniwala ako dyan na pinatawad niya na lahat ng kasalanan ko. And number three, I surrendered my life to God every day. I'm surrendering it. I may, uh, ginawa ko siyang Lord and Savior. So, because of that, pag mamamatay ko ngayon hindi ko mahintay yung rapture. By the time of rapture, ma-resurrect ako. But kung mahintay ko yung rapture, yun lang. I will see to it na ano, yung forgiveness. Delikado yan kasi yung our father, yung uh, Lord's prayer, forgive us of, of our trespasses as we forgive those who trespass against us. So I see to it na in my heart uh, every day ko Makita ko na may kasalanan ako, i ko kaagad sa Diyos. Humingi ng patawan. Then, kung may nagkasala sa akin, I immediately forgive. Dapat walang hatred, walang resentment sa puso para to me, uh, if my heart is right with God, anytime na mag-rapture siya, madadala ako. Kasi pag hindi ka maka-forgive, delikado yan. O kung hindi ka makahingi, sa mga kasala kasi every day tayong nakakagawa ng kasalanan so we need to pray every day ask for forgiveness and we need to forgive every moment in time we need to forgive okay so yan po maalala ko yung criminal sa cross di ba dalawa silang naipako sa cross na criminal yung isa hindi naniwala but yung isa nagrepent inacknowledge niya na si Jesus Christ is the Christ at uh, Hiniling lang niya na, Panginoon, just remember me when you are uh, in your kingdom. When you rule as king and uh, lord. Anong sagot ng Panginoon? Today, you will be with me in paradise. Niligtas niya yung criminal na yun. So, by the rapture, yung criminal na yun, nakasama niyang naipakos sa cross, ano yun, magre-resurrect. Uh, mabubuhay muli at sasalubong niyang Panginoon sa sky. So, Ganun lang po. Uh, to me, that's very simple. Uh, let's just prepare ourselves dahil hindi natin alam kung kailan babalik. Isa na lang ang condition uh, na hindi pa natapos para siya babalik. Ano ito? Nakasulat 'yan sa Matthew chapter 24 verse 14. Anong sabi diyan? And this gospel shall be preached to all the world as a witness to all the nations and the end will come. Lahat ng signs, ah, wars, false prophets, uh, famine, earthquakes, kaguluhan, nandiyan ha. Ah. Isa na lang ang kulang yung ibanghelyo ng Panginoong Isus na maipreach, maikalat, maishare sa buong mundo para lahat ng nations. Yung nations na yan, hindi pala bansa, kundi mga tribes, people, languages. Parang tayo mga Pilipino, ang dami nating tribes, Ilocano, Waray, Bisaya, Maranao, Maguindanao, yun, those are tribes. Kailangan pala, lahat ng tribes, grupo ng tao, makarinig sa gospel para may pagkakataon sila na tumanggap. Kasi pagbalik ng Panginoon, He will save or He will judge. So, lahat dapat makarinig sa kanyang gospel para walang rason yung tao na magsabi na, Panginoon, hindi ako narinig yan. Hindi ko alam yan. Kaya lang, kung nagkaroon sila ng pagkakataon na marinig yung gospel, wala silang rason kung i sila ng Panginoon pag hindi nila tinanggap ang gospel of our Lord Jesus Christ. Kaya, ako ang ginagawa ko ngayon, I'm sharing the gospel. Uh, ako bilang retired general, hindi ko naman sana na ito dapat gawin. Nung nasa servisyo pa ko, I keep on sharing the gospel. Ayan, after my retirement, Akala ko, retired na talaga. Pahinga na. Nako, after uh, ilang years, six years sa aking retirement, call to active duty again as preacher. So, that's why here I am, preaching the gospel. Okay, nung namatay ang aking mother-in-law, uh, March 2, gumawa ako ng video uh, explaining about death, about the Bible, about paano tayo maligtas mapunta sa heaven, at Uh, yung video na yan naka-upload naka dito sa aking channel ang title niya is Spiritual Insights uh, After Death What's Next Is There Really Life After Death yun po yung video so nung una, wala pa akong YouTube channel ipinost ko yan sa Facebook uh, ang intention ko lang yung mga friends ko lang ang dapat makapanood kasi ayaw kong ipublic ang buhay ko iyong eh, mga friends ko na blessed daw sila gusto nilang i-share. Eh nung gusto nilang i-share, takot ako may share na kasi maging public na ang buhay ko. Ah, uh, nakonsensya ka naman ako na ah uh, yung kaalaman ko, yung nalaman kong pamamaraan ng Diyos para maligtas ang tao ay eh, hindi ko ipaalam. Kaya pumayag ako na yung setting na friends sa aking Facebook ginawang public. Nako. Nag-share ang aking mga friends sa Facebook. Kakaunti mo lang yung friends ko sa Facebook noon. Nako, nag-viral. Ilang shares na? Siguro ngayon, around 15,000 shares yung video na yon. And then, ang views, uh, mabot na ng 1 million views. E, Nag-stop na ako sa pagbilang dahil it's viral. Yan po, uh, hindi ko akalain na magbabiral yung yung video na yon explaining about the meaning of death and meaning of Bible. I shared six verses of the Bible. papaano tayo mapunta lang langit. So, yung yung video na yan nasa aking um, ano ito? Nasa aking uploaded sa YouTube channel. Kagabi, ginawa ng aking anak ng English subtitle para sa lahat ng nations uh, kasi Tagalog yun eh. Ngayon, mayroon na siyang English subtitle, pwede nang ipagkalat sa buong mundo para yung fulfillment ng kondisyon ng Panginoon, this gospel shall be preached throughout the world as a witness to all the nations and the end will come. So, I would like to ask your support, mga subscribers ko. Please, ro go over to my uploaded videos. Hanapin nyo yung uh, spiritual insights. After death, what's next? Is there life after death? may English subtitle na yan. Mamaya ipapinalize na lang namin. Please help share sa mga ano na sa mga foreign audience. I don't know how. Uh, basta ako, that's my desire. Marami na akong nakikitang chat group sa Facebook, mga foreigners. I-share ko yan. Kasi gusto kong babalik na ang Panginoon. Nako, ang sarap kaya pagbalik na ng Panginoon. Okay? Uh, may rapture tayo. Magpiesta tayo ng 7 sa taas habang ang mga maiwan Uh, magantos ano yung mag they will undergo sufferings for seven years so to those na hindi madala patas wag lang kayong magpamarka sa 666 you die in your by your faith ano uh, wag talikuran ang paniniwala kay Panginoong Hesus maliligtas pa tayo and then after the 7 years tribulation babalik ng Panginoon 1000 years na magari siya sa mundo yon magkakaroon ng kapayapaan at nakalagay doon tayo daw mga followers niya, we will reign with Him, we will rule with Him. Sa atin pa, ang mga presidente, mga governors sa buong mundo, tayo nga mga followers niya. Wow! What a glorious day that will be kung pag, uh, pagbaba ng Panginoon as King, Christ the King. Kaya, let's pray for this. Let's uh, work together. Uh, magtulungan tayo para i-share ang gospel ng ating Panginoon sa buong mundo para babalik na siya. So, shout out po tayo. <clears throat> Magno Alvarez, Alma Alvarez, ito, magkapatid dito. uh, Oreo, Ray Palomar, uh, Kagayan de Oro, Digital and Screen T-Shirt Print Shop. Okay. Kung makita nyo itong t-shirt ko ngayon, Yon, pinagawa ng aking anak, Uniforme, Oh. The vlogging general. So, I don't know kung ilang piraso ito, different colors. Para every time daw na mag-vlog ako, itong aking uniforme. So, salamat Samson, yung nagprint print nito. Kagendero uh, Digital and Screen T-shirt print siya. Uh, Salome Belio, Luisa Arbel, Chariana Basalio, Benjamin Ramo, Cristito Torres, Josephine Maala, Ren Wilson, Francis Daitek, Elmar Agustin, Sinaida Nere, Vine Simon, Fernando Polinar, Pastor Jaime Espena, Mira Langay, OFW sa Dubai, bagong subscriber, uh, Sister Betsy Zalzos, bagong subscriber, and Lourdes Silin, bagong subscriber. So, yun lang po. Uh, see you. Yung mga nagtatanong kay Dory, na Jelen, yung mga anak niya, ah, uh, They are uh, working all over Mindanao. Nasa magandang kalagayan na sila ngayon. At uh, baka itong end of May pa sila mag-gather, mag-reunion. Huwag kayong mag-ano. Uh, ako, gustong-gusto ko na rin silang ipresent sa inyo. Mga anak ni Dore, Tatlong anak niya, mga adopted niya, present ko sa inyo. Kailang mga katapusan pa. Uh, so, abang wala pa yung reunion, mga anak ni Dore, dito lang muna tayo sa ibang topic. Okay? So, see you on next video.